Yung kasama ko, tinawagan ako. Sabi niya, Jenny, bibigyan kitang cake, pamasok ko sa iyo bago ako punta dyan. Nandito ako sa shop. Sabi ko, anong shop? Tapos sabi niya, White Rose. Sabi ko, Nuno, ayoko ng cake. Gusto ko ng sushi. Ito yung binili niya para sa akin. Pamasko niya sa akin, besh. Nice! Yan, I love sushi. Yan, oh. Yan, oh. Tingnan niyo! My goodness! Anyway, tapos toyo. Lagay ko lang yung toyo dito. Na-excite ako. Tagal ko na hindi nakakain ng sushi, ah. Tapos, chopstick. Kinuha na niya ako ng 2 chopstick. Para may extra ako, diba? Sasama tayo. Hit. Nga. Dali. Mana. Ako na po. Nga na kami kihujupan. Nga ang ta, guys. Wala ko ng saman. Oh.